the weekend, sinabi po ni Yusek Lindsay na pinag-aaralan na daw po ng technical working group ng IATF yung pag-lift ng community quarantine. How soon will this happen? And possible po ba, or kailan yung target natin mangyari na ma-lift yung mga community quarantines natin? Wala po akong ganyang impormasyon na nalalaman bilang opisyal ng tagapagsalita ng IATF at tagapagsalita ng Presidente sa lahat ng bagay ukol po sa COVID-19. Ang aking apela po sa ating kasama sa gobyerno, igalang po natin yung order na ating Presidente, centralized release of information po tayo para walang kalituhan, at ang request ko naman po sa ating mga kasama sa media, kung meron naman po kayong impormasyon na nais linawin, pakitanong po sa ating tanggapan dahil sumasagot naman po tayo, and I think the Malacanang Press Corps can attest to this. Sir, is the government optimistic about the possibility na ma-lift po yung community quarantine this year? May chance po ba na within the year matanggal na lahat ng community quarantine restrictions po natin? Hindi ko po alam. That's a decision to be made by the IATF, no? Pero tingin ko po malabo pa yan. Malabo pa po yan. So anyway, I apologize kung hindi po masyado naging malinaw ang aking earlier statement, no? Kasi pag-apela naman po, ang status ko ay yung inaapela. So I'm sorry po, maybe because I'm a lawyer, I assumed it was I took it for granted na intindi ng lahat na ang status ko ay yung mga areas na inaapela lamang pagdating ng wearing of face shields. My fault, siguro po hindi ako naging malinaw. Pero kaya nga po, other than what I said na status ko, yung status ko refers to yung mga areas na inaapela, which was in printed form na linabas po natin para hindi po nagkakamali. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.